Salamat, nandito na rin ako. Hindi ko akalain makabalik pa ako dito. Ate Blanca! Daddy! Nandito na ako! Namatay si Joaquin nung dahil sa'yo. Alam niyo, hindi ko ginusto yun. Ikaw ang dahilan kung bakit nagkanta-leche-leche ang buhay ko. Hindi ko na hayang abusuhin mo pa si Blanca. Tama naman po siya, Daddy. Malas naman talaga ako sa pamilyang to eh. Kilala niyo ho ba yung pamilya Buenaluz? Oo naman, nasa Amerika na sila. Kinalimutan at pinabayaan na nila kami ni Inay. Joaquin? Joaquin! Joaquin? Joaquin! Joaquin! Hindi ho akin ng pangalan ko. Sorry. Hello? Kasi malapit na po ako. Patay ka nga pala para makita pa kita, Joaquin. Hindi kasi kita makalimutan kaya minsan naiisip ko na sana makita pa kita ulit. Pero paano ka ba nga babalik? Matagal ka nang wala. Alam kong masasaktan ako pag pumupunta ako dito. Pero eto ako. Nandito na naman sa lugar na to. Oo, masakit. Masakit kapag naaalala kita dito, Joaquin. Pero dito kasi bumabalik ang magagandang alaala natin noon. Nung ikaw pa ang napagsasabihan ko kapag pakiramdam ko lupit-lupit ng mundo. Sana nandito ka pa ngayon. Siguro kahit pa paano mababawasan na pangungulila ko kina Inay at Luna. Itong taon ako naghintay na makalabas dito. 7 taon. 7 taon akong umasa. Na pagbalik ko sa mansyon, makakasama kita, Ate Blanca. Kayo ni Daddy. Pero wala ka na. Sinukuan niyo na kami. Iniwan niyo na kami ni Inay. Naaalala mo man lang ba yung pamilya natin? Paano mo naman maaalala kami? Masaya ka na, di ba? Samantalang ako, nandito pa rin ako. Naghihintay na magkasama tayo ulit. Luna, saan ka galing? Ano lang ho bang kaya kong puntahan? Hindi pa dito lang? Ito na yung mundo namin ni Inay. Hanggang dito na lang kami. O ayan, Blanca ha, may trabaho ka na. Para kumita ka ng pera at hindi ka nagawin GRO ng madrasta mo. Sigurado ako pag nasalpakan mo ng pera yung bibig nun, mananahimik na yon. Para hindi ka na rin niya kulitin sa pagkamatay ng kapatid niya. Diba? Huwag kang susuko, mga ka sa akin, lalaban ka. Tintas ka na, Blanca. Oo, kiniligtas mo ako, kaya utang ko sa iyong buhay ko. Sana naman lumaban ka rin, mangako ka sa akin, di ka bibitaw. Hindi ako nasa Blanca kasi alam ko na dyan ka. Nakantagin mo ko, ha? Mahal na mahal kita.
sisisihin yung Tito Divine habang buhay ko dadalhin ang pagkawala ni Joaquin. Are, tagal na yun eh. Kalimutan mo na yun. Mabigat lang yun. Paano ko siya makakalimutan? Siya ang unang nagparamdam sa akin na pwede ako magmahal. Na pwede pala ako maging masaya. Pero siya din ang nanakit sa akin dahil iniwanan niya ako. Hindi ko na kaya magmahal pa ulit. Oh, Mars, malaki yung tubo nung perang hiniram ko sa kakilala ko, ha? Saan mo ba gagamitin yun? Wala naman akong ibang pinagkakagastusan kung hindi ang kapatid ko. Si Joaquin. Nagkaroon ng brain hypoxia ang kapatid niyo dahil sa kakulangan ng oxygen sa brain habang nalulunod siya. He is in coma, but some of his automatic brain functions are maintained. Dok, sa palagay niyo ba, kailan ba magigising si Joaquin? Walang kasiguruhan kung kailan magkakamali ang kapatid mo, Mrs. Veneros. I have to go. Babalik na lang ulit ako. Thank you. Bakit kaya ganito yung nangyayari sa akin? Dalawa pa talaga sila, no? Magkasabay kailangan ko alagaan. Sabi mo, si Blanca may kasalanan nangyari kay Joaquin. Pero mas mabuti na yun na alam niyang patay na ang kapatid natin. Kaysa bumalik pa siya sa buhay nito tapos guguluhin pa niya si Joaquin. Naubos ang savings ko ng pagpapagamot ko sa kanya. Hindi ko alam kung kailan siya magkakamalay. O kung magkakamalay pa siya. Pero alam mo, mas okay na sa akin ito. Kesa naman every year ako magsa-celebrate ng death anniversary. Grabe, no, Mars? 7 years na palang comatose si Joaquin. Bilib nga ako sa'yo eh. Galing mo magtago. Imagine, pati si Blanca hindi niya alam na buhay pa si Joaquin. Tama lang yun. Pampagulo lang siya sa buhay ng kapatid ko. At gusto ko, habang buhay niyang dalhin sa konsensya niya, na napahamak si Joaquin ng dahil sa kanya. Kawawa naman yung pasyente, no? Ang tagal ng tulog. Oo nga, gwapo pa naman. Sana magising na, no? Sino kaya siya? Bakit kaya siya nag-comatose?
Wala ka na talaga, Ate Blanca. Wala na akong inaasahang makakakwentuhan. Siguro pag lumabas ulit ako, may makikilala rin akong kaibigan. Kasi parang hindi ko na kayang sarilinin tong sakit na nararamdaman ko eh. Hirap na ako. Kailangan ko ng kaibigan. Nurse? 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 Kawawa ka naman. Tagal mo na pala dito. Ang dami mo nang na-miss sa mundo. Saka ito, ang lakas mamulutan, anak ng tinapay. Pare, hindi lang. Anong klaseng nilalang yan, pare? Tingnan nyo, kaibo. Maligno yata eh. Okay, matakot sa akin. Ganito lang talaga yung balat ko. Pero hindi naman ako masamang tao eh. Ang gulang na. Nakikita niyo ba yung bahay na yun? Doon kami nakatira. Saan? Doon sa lumang bahay? May nakatira ba doon? Parang wala namang tao doon eh. Hindi, doon nga kami nakatira. Oh, siguro kung hindi ka maligno, taong grasa ka. Teka, ang ganda ng kwintas mo ah. Pare, kunin mo. Huwag bigay ito sa akin ng loob. Ano yan? Pare! Akin na yan! Oh! O, asa na ngayon? Naniya ka talaga. Bigay nga yun sa akin ng lolo ko eh! Ano ba? Ano ba? Iwan niyo siya! Bitiwan mo nga ako! Sino ba to? Huwag kang makikialam dito ha. Mga kalabani anak ko ha! Pinalis na! Ano ba yung pakiramdam? Nandiyan ka lang? Tagal mo natutulog, tapos hindi mo alam yung nangyayari sa paligiran mo. Sa bagay. Siguro nga, masarap yung pakiramdam nun. Kasi, walang nangaaway sa'yo, walang nang-aapi, hindi mo nararamdaman yung hirap sa buhay. Okay yun, no? Tsaka, yan, tulog ka lang ng tulog.
Siguro ang panaginip, ano? Sana masaya ka sa panaginip mo. Kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Dahil mahirap nag-iisa tulad ko. Walang kasing lungkot. Flowing smoother ang iyong araw with the new Nescafe 3-in-1 Creamy Latte. Really creamy. So nice and smooth. Ang araw mo, suddenly, it's Nescafe 3-in Wonderful. New Nescafe 3-in-1 Creamy Latte. Try it now. Parang pamilyar yung mukha mo sa akin. Kamukha mo yung kaibigan ko si Joaquin. Siguro kung ganito na lang yung nangyari sa kanya. Wala akong ginawa kundi maghintay hanggang magising siya. Mas gugustuhin ko nga yun eh. Nag-iintay na magising siya kaysa paulit-ulit siyang namamatay sa alaala ko. Wala na sila, anak. Bakit ka kasi lumabas? Isa to sa dahilan kung bakit hindi kita pinapalabas. Nung bata ka, lagi nilang ginagawa sa ito. Sa akin ka lang ligtas, Luna. Ako lang magmamahal sa'yo. Hindi mo kailangang isara ang buhay ko sa mga tao. Kailangan ko rin sila. Gusto mo bang gawin sa'yo ulit ito? Sige! Iiwan kita dito kung gusto mo! So tatandaan mo to. Kahit saan ka magpunta, babantayan kita. Dahil anak kita! Tandaan mo yan! Sus! Lahat naman ng lalaking nakita mo, napagkakamalan mong si Joaquin. Paano? Hindi mo makalimutan yung first love mo. Ay, nako. Alam mo, natatandaan ko lang dati. Nung may nangyari sa amin ni Daddy, si Joaquin, siya lang talaga yung tumulong sa amin. Tsaka alam mo yun, si Joaquin, hindi yun napapakali kapag nakikita niya nahihirapan ako. Ay, nako. Kailan kaya lilipas yung araw na hindi natin pag-uusapan si Joaquin? Alam mo, Blanca, kaya hindi mo mabuksan yung puso mo para sa ibang lalaki. Feeling mo naman si Joaquin lang ang lalaki sa mundo. Basta para sa akin, nag-iisa lang si Joaquin. Blanca, kailangan mo tumibok yung puso mo para sa iba. Teka, di ba sabi mo yung pasyenteng comatose, gwapo? O malay mo, magising, tapos magkagusto sa'yo. O edi may love life ka na. Alam mo, bagay kayo. Sinaktan ng mga tao si Luna. Huwag kang mag-alala, Rowena. Ligtas na si Luna. Pero hindi mo siya dapat pinabayaan, mahal ko. Paano kung binalikan siya ng mga tao? Ayokong mapahamak ang anak ko. Nandito na ho ako, Inay. Luna, anak ko. Anong ginawa nila sa'yo? Kasalanan kong lahat ito. Hindi ko man alam na umalis ka. Napapabayaan na nga kita. Tawarin mo ako, anak. Akala ko hindi ka na babalik, Luna. Buti naman na tandaan mo pabalik dito sa amin, nanay mo.
Diyos ko, alam kong nasa poder niyo na ngayon si Joaquin. Umaasa rin ho ako na sa maayos na siyang lagay. Sana ho mawala na rin yung sakit na nararamdaman ko pag naaalala ko siya. Sana matahimik na rin ako. Ano ba yung naamoy kong cheap na kandila? Pwede ba patayin mo yan? Pasensya na po, Tita Divine. Kung alam ko lang naman kung saan nakalibing si Joaquin, hindi na dapat ako nagtitik ng kandila para sa kanya. Kung saan man siya naroon ngayon, tahimik na siya. Kaya wag mo na siyang gambalain. Tita Divine, matagal na po yung nangyari. Bakit po ba pinagkakait mo sa akin kung nasaan si Joaquin? Ah, ganon. Gusto mo talaga makita si Joaquin? Halika dito. Ha? Saan mo ko dadalhin? Nakukulitan na ako sa katatanong mo kung saan nakalibing si Joaquin. Kaya sige, lumayas ka! Ha? Divine! Iwan mo dito ang daddy mo. Hanapin mo kung nasaan ang puntot ni Joaquin. Hindi ko na Kulit po ka, hanapin hindi! si Joaquin! Huwag po niyo ko palisin Diyan dito! ka matulog sa labas! Tita Divine, kailangan po ako ng daddy ko! Tita Divine! Tita Divine, papasukin niyo po ako! Kailangan ako ng daddy ko! Tita Divine! Sinabi ko na sa'yo na huwag kang lalabas. Kung nakinig ka lang sa Papa Diego mo, hindi ito mangyayari. Baka sakali lang naman ako na makahanap ng kaibigan. Kaibigan? Luna, ilan bang kaibigan ang naging mabuti sa'yo? Nabibilang lang sa daliri. Mas marami pang taong naging malupit sa mga taong kagaya mo. Malabo ka nilang matanggap. Isang kaibigan lang naman ho ang gusto kong tumanggap sa akin habang buhay. Pero wala na siya. Wala na si Ate Blanca. Pumunta ho ako sa bahay ni na Daddy Luis. Pero wala na sila ni Ate Blanca doon. Iniwan nila tayo na para bang wala silang pakialam sa atin. Hindi man lang nila naisip na kaya ako gusto makawala dito para puntahan sila. Para makita sila at makasama sila. Anak, tama na. Tama na. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na kalimutan mo na sila? Walang higit na magmamahal sa'yo, kundi ako at ang Papa Diego mo. Kalimutan mo na ang dating buhay mo dahil lalo ka lang masasaktan. Bakit nila nagawa to sa atin, Nay? Sana hindi na lang ako umasang hinahanap nila tayo. Na hinihintay nila ang pagbalik natin. Siguro hindi magiging ganito kasakit. Anak, masakit din para sa akin ang malamang kinalimutan na nila tayo. Pero mas lalong masakit sa akin ang mawalay tayo sa Papa Diego mo. Kaya
Anak, tanggapin mo na siya. Hindi niya tayo iiwan katulad ni Luis. At ng ate Blanca mo. Tanggapin mo na tayo ang pamilya. Ayun. Sa labas ako ng apartment, pinatulog ng tita ko. Alam mo kung doon yung nanay ko, hindi niya ako pabayaan. Kaya lang, iniwanan naman din ako ng nanay ko. Ikaw, may nanay ka ba? Pasensya na, ha? Para akong baliw. Kinakausap kita pero hindi mo naman ako sinasagot. Parang kasi akong ibang makausap, eh. Alam mo, daldal ako ng daldal sa'yo. Hindi ko naman alam yung pangalan mo. Ano nga ba pangalan mo? Ayan, makikilala na rin kita sa wakas. Yan yung nanakit ni Tony! Nasa ospital pa ngayon ang anak ko dahil sa tinong tama sa ulo. Magbabayaran yung ginawa niya sa kanya! Nurse! Nurse! Ano nangyayari sa'yo? Tulong! Sisisiyan yung ginawa niyo sa anak ko! Kaya ba natin yan? Tulungan mo ako! Itabo mo, kwintas! Code Blue! Miss Doc! Dr. Ano nangyari kay Joaquin?